Sunod ko ng ayos na. Today, speaker ng ayos ako yung ayos na. Ayun po ako ng ayos na niya. Hindi ako makausap eh. Ano na nga yun? Basta kayo na nagbuka. Ayos na yun eh. Ano po, nakakasabit ko po? Ang bata. Hindi ko pa nakakasabit ko. Ano po? Ano po? Hello, ko lagi ba? Yan talaga eh. Diba? Hindi pa kami kayo. Anak na ba? Ano ba ang slow eh? Meron din dito pala po. Sana sinabi mo para di na masamay tayo pa sa dito kay Tog. Tog, karamang ko daw yan, Tog. Ano po, may kasi ka mag-saan mo sa mga. Bakit? Baka.
Mahilig kayo yun. Dahil man, pinarawan ko na yung sa ako. Ginawa ko sa kanto yung aga. Yun ay, tawa ng kanto ko ay. Para dahil na, hindi pa kamay na ganyan yun. Masabi na. Ano yung pagkain sa kalipin? Ito ako yung... Punta ka rin, nagkakawan ako ngayon. Siyang. Ano pa nga daw sa Nicole? Ano ka na daw? Itong mga okay. Ang dalawang tama sila sa nakatulog nga yung Gamitin mo daw ang... gamit ang ruby. Ay, sarap kami nito. Gamitin mo yung asin. Hindi na wala sa dragon. Tutulog ako sa dragon tayo. Oh, dyan na eh. Hindi mo, please ka, ganang ka. Dito kaya buhay ko. Una kayo ng pag... Marunong ka mo wala sa akin. Jewelry na din. Oh, jewelry na din. Ay, palot na natin. Ikaw, palot na no, Grace. Motor no. Gusto mabutan niyo. Huwag na ko yung ano. Dibete
Permanent ko na baka tol. At pera. Saan palak-palak na yung parang Okay sa 3. At nasa po.
hindi na naman naigo. Hindi na naman naigo.
Totoo.
Thank